How to eat fartons. Fartons. Ano kumain ng fartons? Sasawsaw sa kape. Hindi kayo, paano kayo kumain ng fartons? Paano kayo kumain ng fartons? Pinakagat. Sausaw nyo sa kape. Ano mo kayo? Isaw. Isaw. Sausaw nyo ma. Ano ko pinakagat? Yan. Masarap ang sausaw. Para siyang ensaymada. Ano pagkakamali ng Amerikano? Yun ang pinupula raw ng Amerikano sa mga Pilipino. Bakit? Ito, kadumi daw. Sasaw-sawa ng pinapal. Madumi? Paano maitim ba? Ganun? No, ito sa ang mga Espanyol, ang mga Katalan, ganito kumain. Sinasawsaw talaga. Sinasabi ng Kaya ako nga nasubukan ulit kasi nakikita ko sa kanila.